Magandang araw mga ka-EJ, no? Pag-uusapan natin ngayon yung yung tapalodo ni EJ sa likod. Marami kong nakikita hanggang ngayon na mga nagtatanong sa essay pages na paano daw ang solusyon sa tabingin tapalodo ni EJ. Ang ano po dyan, nasa tapalodo nyo po ang problema dyan. Huwag nyo pong sisisihin yung mags, na stock mags ni SA, swing arm niya or ano. Maliban na lang siguro may tama swing arm nyo, dun talaga isa rin yun. Pero kung maayos naman yung swing arm nyo, okay naman yung mga bushing niya, pati yung mga mags nyo, wala naman sira yung bearing, dun nyo wag nyo dun wag nyo ipilit na i-align yung gulong nyo sa likod. I-adjust nyo yung adjuster doon or yung mga spacer doon, babawas-bawasan, dadagdagan nyo. Huwag nyo doon dadalihin nyo, kasi pag yun ang ginawa nyo, mawawala sa align yung mags nyo sa likod, o pati yung yung sprocket nyo mawawala sa align yan sa front sprocket at sa rear sprocket. Ang galawin nyo dyan yung tapalodo, ituturo ko sa inyo kung paano ginagawa yan, kung paano siya para mapumantay yung tapalodo nyo. Kasi matagal ng issue yan, 2016 pa ho issue na yan. Dati naging kainitan ba ng nung kasikatan ko nung unang bugso ko nun sa mags. Yung iba, ewan ko, bahala na. Yung binintang pa sa mags conversion ko yung mga tao nga naman, pero hindi naman ako galit sa kanila. Doon tayo natututo. Anyway, ito, umpisa na po natin. Ito po yung video. Ito yung motor ko. Unang gagawin natin diyan, kakalasin natin yung yung nasa likod niyan. Yan. Yung takip na yan na yan, magkabila na yan, tatanggalin natin yan. Para mamaya makita natin yung pinagtutornilyo Ayan, ito yung mga kailangan nating gamit diyan. Unang-una yan, gis na socket or yabe or kahit na pantanggal ng tornilyo ng gis na tornilyo. Tapos yan, screwdriver, Phillips screw. Tapos flat screw para dun sa sa fender niya, fender lock. Ayan. Una natin tanggalin muna natin yung ayan, nakalas ko na yung mga tornilyo niyan. Tanggalin natin yung takip ni SA magkabila. Ayan, yung kanan pati yung kaliwa, tanggalin nyo yan para mamaya matanggal natin yung tornilyo na gis dyan sa may cover ni SA. Kaya fender tuloy. Ayan, ayan yung una yung natanggalin natin yan, di gis na yan na nasa gilid. Tapos ito, yung screwdriver, yung Phillips screw nandyan sa ilalim. Tapos yung lock fender nandyan. Clip fender ang tawag. Ayan, unahin natin yun sa yan po yung ginamit ko, impact wrench para mas mabilis-bilis. Ayan po yung tornilyo, natanggal na. Ito naman yung Phillips screw. Yan naman yung tinatanggal natin. Ayan, inuulit ko ito po yung proseso kung paano nyo po itutuwid yung yung tapalodo, or yung fender ni SA sa likod. Ayan, natanggal na yan po yung isang Phillips screw, natanggal. Tapos susunod naman natin yung fender fender clip. Sinisikpat po yan, sinusundot po yan sa ibabaw, sinusundot yung patulak pababa para makalas nyo. Makakapa nyo po yan sa loob, po yan, para nakaganyan siya. Tapos itutulak nyo yun dito pababa para matanggal sa pagkakalak. Ganun po siya tinatanggal. Medyo matagal-tagal lang yan natin.
Ayan po yung itsura ng fender clip. Ayan, sinusundot po yan pa sa ibabaw. Kaya para umusuli siya dyan sa puweta niya. Ayan, tinutulak po yan dyan. Pababa. Ayan, yan. Tinutulak yan dyan pababa para matanggal. Kung ano po yung ginawa nyo dito sa kabila, ganun din po yung procedure niyan sa kabila. Ulitin nyo lang po yung ginawa nyo. Ayan. I-pass forward po natin. Ayan. Pagkatanggal nyo na po lahat, uhugutin nyo yung patalikod. Papunta sa likod. Ayan, ang gagawin ko dyan, tanggalin ko na lang muna yung bracket na bakal. Kasi tumatama siya dun sa Pwede pwede naman nung pwersahin niya, kaso delikado, syempre, baka mabasag naman. Ayan. Yan, tanggalin nyo lang po yung 4 na tornilyo dyan na D12. 12mm bolt po yan. 4. Tanggalin nyo lang po yan. Yan, pagkatanggal, ayan, mahahatak nyo na po yan papunta sa likod. Meron pong goma yan na dalawa na umiipit dyan sa likod. Tapos tanggalin nyo po muna pala yung ilaw na SA para mahugot niya. Yan na yun siya. Pagkatanggal, natatanggal ng buo yan diretso. Tapos ayan ito po yung yan po yung iluluwag nyo. Yung mga dalawang tornilyo na yan magkabila. Ayan pong motor ko, tapas na po yung tapalodo niyan, kaya makikita nyo, naka fishbone na po yan, plate holder. Pero sa mga stock, mapa version 1 to 3, dyan lang po yan ina-adjust. Iluluwag nyo po yan, saka nyo adjust. Kung hindi nyo na po ma-adjust yan, sumasagad na pag inuusog nyo, lakihan nyo lang po yung butas ng fender, nung pinagkakatornilyohan, para ma-adjust nyo pa po nung desired na adjustment nyo. Ayan. Yun lang po yan. Tapos pagka higpit nyo na po, pag nakalay nyo na, ayan. Tapos ayun, ibalik nyo lang po lahat ng yung mga kinalas nyo. Yung lock po na fender lock, sinusuksok lang po yun, tapos tulak nyo uli pababa, pataas naman, para bumalik sa lock nyo. Ayun, sana nakatulong to sa mga nagtatanong kung paano na itutuwid yung fender na SA. Fender po yung may mali dyan, hindi yung Ang dami nagtitirahan sa pages pagkakamali ng iba. Bakit yan Yamaha, hindi nyo tirahin? Naknang teting kayo. Joke lang. Salamat.